Hello guys, welcome back to my youtube channel Ito na lang pala inyong habibi si Chen Bilu SD Pag-usapan natin yung tungkol sa mga relasyon o paano malalaman kung ginagamit ka lang ng isang lalaki kasi karamihan di natin alam kung ginagamit lang ba tayo ng lalaki o totoo yung pagmamahal na binibigay nila sa atin o pinapakita ngayon, pag-usapan natin yan kung paano malalaman na ginagamit lang tayo ng lalaki at di naman talaga tayo totoong minamahal. Mahal lang tayo dahil kailangan tayo. Ganun. Number one, ayaw niyang pag-usapan ang commitment o wala siyang plano sa future nyo. Wala siyang nababanggit sa'yo na ganito yung mga dapat nyo gawin para sakali man na nag-plano kayo magsama, at least meron ng mga dapat handa na kayo. Wala siyang ganun. Iwa siya sa mga ganong bagay. Number two, ang tagal nyo na pero wala pa rin siyang naipapakilala sa yung mga kaibigan o mga pamilya niya. Hindi mo pa kilala yung pamilya at ang uh, kaibigan niya. Yung iwas na iwas siyang may pakilala ka sa pamilya niya o sa mga kaibigan niya parang itinatago kanya. niya Tsaka number 3 kumaasa siya sayo financially yung bil bili mo ako bili mo kong ganyan gusto kong ganito kumaasa siya sayo sa lahat ng bagay number 4 wala siyang pakialam sa feelings mo wala siyang pakialam sa nararamdaman mo kung malungkot ka o may problema ka ang iniisip lang niya sarili niya. Hindi niya naiisip yung partner niya. Hindi kanya naiisip na kumustahan na ba? Uh, may problema ka ba? May may ba ako? Hindi siya ganoon. Wala siyang pakialam sa iyo. Kahit uh, magiiyak ka diyan, wala siyang pakialam sa iyo. Ganun. Number five, lagi siyang busy kapag kailangan mo ng tulong. Yung kailangan mo siya ng, kailangan mo ng tulong niya pero hindi mo siya makuntak, lagi siyang busy, wala siya o hindi mo siya mahagilap. Ganun yung mga tao na ginagamit ka lang. Pero pag siya yung nangangailangan, andiyan yung lalambingin ka at gagawin lahat para mapaamo ka, para may bigay mo yung gusto niya. Number six, uh, tamad magtrabaho yung kahit may trabaho naman siya o pwede naman siyang pasukan pero sasabihin niya ayaw ko dun kasi uh, yung mga kasama ko ganito, ganyan o kaya sabihin mahirap yung trabaho dun. Yung parang umaasa lang siya sa'yo na para mapadalhan mo. Tamad siya magtrabaho at gumawa ng paraan para sa sarili niya o para sa inyo. Kung tamad na nga mag-effort para sa relasyon niyo, tamad pa, uh, tamad pa sa trabaho, nako. Pag-isip-isip ka na, girl. Pa kasi pinipirahan ka lang ng boyfriend mo. Minsan kasi ang salitang I love you, umahal kita, minsan naman di natutuo yan eh. Minsan ginagamit na lang yan para makapanloko ng tao. Uh, lalo na sa mga sanayan na, na alam nilang may makukuha sila sa isang tao, ginagamit nila yan. mag i sila para makuha yung oo mo at alam nilang pwede ka nilang pakinabangan. Papakita at ipaparamdam nila na totoo sila sa'yo. Pero mararamdaman mo rin na pera na lang o halong pera ang habol sa'yo. Kasi tayo naman mararamdaman na, naman natin na ah, kung ano lang yung gusto ng ano eh. Kasi ang isang tao kapag uh, hindi pera ang habol sa'yo, sasabihin niyan, mag-ipon ka, at uh, kailangan natin yan, huwag ka magpapadala sa akin. Ganon yung mga tao na ano talaga sa relasyon nyo. Kaya guys, mag-ingat-ingat tayo ngayon dahil ang trabaho natin ay hindi madalian, mahirap. Mahirap yung trabaho natin, yung perang kinikita natin, hindi natin yan pinupulot para lang ibigay sa kanila bini ta magbibigay ka na nga sa kanila tapos sasaktan ka pa bandang huli o di ba dubli double double kill na triple triple kill pa kasi binigay mo na lahat minahal mo na ng tapat binigay mo na yung nagpapadala ka pa tapos sasaktan ka pa sa bandang huli o di ba talong talo kaya maging wise din tayo waga uh, wag puro puso kung alam niyo naman na ganito na yung partner niyo o yung lalaking nanliligaw sa iyo na hindi pa man kayo pero nagpaparamdam na ng pera na oy ganto malapit na birthday ko uh, malapit na yung gantung okasyon mag-isip-isip ka na kasi hindi yan totoo baka iba yung habol niya sa iyo hindi talagang pagmamahal yung nararamdaman niya sa iyo baka Yan guys maraming maraming salamat sa pakikinig niyo naman sa video kong to sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please subscribe my channel at uh, pakipindot na rin po ang bell button para lagi kayong updated sa mga gagawin ko pang video. Happy New Year at uh, God bless po sa ating lahat.